Pwedeng asul, pwedeng itim, pwedeng pula, pwedeng iba, ang mahalaga ay kung ano ang maiintindihan nila. Sila na siyang makikinig at kakabisado ng kanta. Ngayon sabihin mo sa akin, paano mo ginamit ang tinda? Hawakan ng papel at panulat habang ako'y tinuturuan ni nanay, habang siya'y naglalaban ng damit sa poso. Paulit-ulit isinusulat at dapat diretso ang mga letra na parang petsa sa kalendaryo. Magbasa ng aklat kung minsan na may comic sa dyaryo, nang sa gayo'y mapalawak ang aking bokabularyo at hindi imbento na parang gamot ng albularyo. Nag-aral 1, 2, 3 baitang sa elementarya, natapos sa ika-6, ngunit walang medalyang nakasabit sa aking leeg. Kung hindi sa pagitang dala-dala ni tatay pagkatapos ng mamasada. Lumipas ang mga taon, sinubukang lumikha mga salitang magkatugma na ang tawag ay tula. Ngunit may nagsabi sa akin, Riz, pag naroon ka na, sabihin mo sa akin kung paano mo ginamit ang tinta. Pwedeng asul, pwedeng itim, pwedeng pula, pwedeng iba, ang mahalaga ay kung ano ang maiintindihan nila. Sila na siyang makikinig at kakabisado ng kanta. Ngayon sabihin mo sa akin, paano mo ginamit ang tinda? Pagising mo sa umaga, maliligo ka sa banyo, papasok ka sa eskwela, manghihingi ka ng baon. Kung titingnay, wala kang pinagkaiba sa lahat, ngunit sa iyong isipan ay may nabubuong alamat ng isang makatang laging titingalain ang lahat. Mga awit na ikaw lang ang may alam ng pamagat, na balang araw ay sasambitin, awit mo'y kakantahin na lahat ng batang tulad mo na may pangarap rin. Ngunit ngayon'y nagsisimula ka pa lang, di mo hahayaang pigilan ng iyong bawat hakbang. Kahit na ito'y mabagal na parang nakasaklay, ang mga pangarap mo ang siyang sandata mong taglay, at walang makakapigil. Kahit minsan ay parang wala ka ng maayos na lupang pwedeng lakaran, ngunit pagdating ng araw at naroon ka na, sabihin mo sa akin kung paano mo ginamit ang tinta. Pwedeng asul, pwedeng